Mga mamsis, mag-ano tayo, barbecue ang konti para sa hapunan. Good morning pala, good morning, good evening, good afternoon. Ito mga mamsis, oh. Mga mamsis, itong ano ko. Yung babarbecuehin ko konti lang. Itong ulam lang ngayon. Twisted yung mga bata. Dito lang tayo sa loob ng bahay kasi nag-i-snow, malakas pa ang snow. Ayun o, ano ng snow, nag-snow naman. Ay ngayon ano na, patak-patak din na makikita, patak-patak. Pero dito lang tayo mag-barbecue. Ito mainit na. Isang plates. Pahiran natin. Favorito ng mga bata eh. Barbecue. Pinagbabaran niya. Kunti lang ito eh. Ayan, pinagbabaran. Tapos ito. Ayan, kunti lang. Oh, mabango siya. Ayan na po siya. Malapit na maluto. Naman kulang-kulang po. Dagyan natin ito siya uli. Maluto na siya. Ayan. Masayip na, malapit na. Ooh. Ito mga mamsis, oh, luto na to. Susunod na. Ayan, meron na tayo. Itong manok di ko alam. Matagal to ata itong manok. Itong mga mamsis, luto na to. Susunog na. Itong ano na lang, itong chicken. Makapal na, parang alam ko kung luto na to.
kasi ano. Ito mga luto ano. Pakakainin ko na yung mga ano ko. Kilos. Ano ko lang para mainit. Kasi masarap pag mainit eh. Okay. Ito na mga mamsis. So, luto na. Ano ko lang muna itong ano. Itong chicken. Ilagay ko lang muna dyan. Ito na. Ayan na. Ito na mga mamsis. So, barbecue. Paborito yan ng babaitan yan, no? Oh, sige na, it na. Ito naman, ano to eh. Namiss ko kasi yung udong eh. Walang udong eh. Kaya pansit canton na lang. Ginawa ko. Hot. Hot. Hot? Oh, how's the taste? Good. Taste good? How about you, ate? I haven't tasted.